kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga itilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa kat maibasa na kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hindi nga roden rugan nga ibasa. Dito yung pagkasalitaan ni pagayam tinga Melba at nga ta panakpak na padaanan nyo kakabsat ida. Sagodahin nga ti surat ni pagayam tinga Melba. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng marong nemi, tagas taon ay tikiktud ko, tadamatan mangkarkarawa ti barukong ko. Nakakirkirsang ti dakulap na mano. Amalaksid nga karkarawaan na ti barukong ko, karkarawaan na pa iti salang kumano. Agikisak kumang inaput na tingiwat kumano. Ngayon sa tinaramid ko manong neming kakarigatak nga ingkugtar iso na Kalpasan na kitimak berak manong neming. Inalak tayo sagsaganak nga pang-ura pang-ur ko keng kuwan. Wala chong, panasim ti masdeg, pang-uran ka. Saan na ngayon patuloy pa manong neming. Ulitig ko, asawa ti kasinsin dedi tatang ko manong nemi tiaggandat de 20 mamintalo nga gundaway nga kastoy tiraramiden na. Paunay matan ko na. Nakapimpinas pa ti panangilak ko manong nemi ti daw ti silad ko ken ti tawa. No kasano laing ti laing na nga nakastrek. Manong nemi. Mabuta nga po nga gipulong kini auntie, impang tanak ni uncle. Tauna na, padasem ti gipulong. Pagtalawang ka, padasem ti gipulong. Papatayin ka, padasem. Sana mo't lang maaramit ti kasta manon nemi no adda inom na. Nga pala kahit nakatakin ni auntie. Kahit pagpugustuhan sabit ni auntie. Tadabi di gidigundaway manong nemi nga iranada nga sa anak pa nga nakaturog iti panaglin na ilod. Nga kastoon iti panagay ayag-ek ni Auntie Nelia manong. Gabuti kastoon iti panagmanso siguro na Uncle Silin. Nairot mo't no ka ti at turog dagiti talo nga kasinsin ko nga inauding imsyak. Tadada palang elementarya, ininto tasyak manon nemi, karagbasbasa ako niti high school, agraduarak to. Kung makaraduarak lang ti high school ko na, agisto away. Tumalaw ako nito ito nga lugar. Patasak ti mapamakikasang gasat sa Manila. Bonito syudad. Kung kunak tinakam ko manong, mas asya nagbadno ko kadagiti kasinsin ko manong. Kasinsin, second degree kasin ko, digiti anak da Auntie Nelia. At sino pa timang tulong kini Auntie, agistimar, kadakwada, agkaluto, aglaba, kanda dumapay, no awanak to. Yung sa bagay, makasusurutan to nga tamat. Duwa nga lalaki, may isang babae, burudak ti babae manong. Kabigatan dedi, wanong nemi amok manen nga nalimpyo ti panunot ni Uncle Silin. Inasitkak. Uncle. Oy, kamusta dito nakapintimpinas, nakalaplapsat nga kaanakan ti asawa ka. Kaanakan. Kaya't mo nga anakan ka. Ure gayam no saan kayo nakainom, Uncle. Bastos kayo lata. Amoy natin nga raramiden nyo. Nagdakkel nga pakaibabay na nyo, no? Iwaras ko. Anya?
Takayad mo, papatayin ka. Hana ka mabuti natin, Uncle. Dahil ito'y timaudin nga panang balag ko kada kayo. Sana ka mabuting. Kansaan kayo matabudbut ngayon. Amo kang gipulo nga kinanti, adad nga sikat pa dyan na ngimit siya. Ngayon saan nga ni Antit pakipulo nga? Makaalak langit na pindas nga ebidensya. I-report ka karigi di pulis. Iyunak ipakamo ti barangay opisyal. Kalbasan na, karigi di pulis. Saklang kangkil. Saan nga siya tibot-bot ngem? Hamel ba? Kagayam ko na di barangay opisyal. Takanunungan takarang taramid mo. Amo malasan ko. Noon nukot ka lang. Awan iti problema. Amo na problema ti. Rigat mo nga. Dumawat kina anti. Hindi ka sa pula mo maragbasa. Ikatangang ka rin iti arwaten. Arwatan ka. Ha? May mamot nga napinas ti swaldok. Iti panangop obisina. Abi nga mga siya kangkel. Siya nga orti kursunadak eh. Kasken ka nga karisabo. Umadukot ka lang. Saan ka itong babawi? Kasano nga rin ang kalma sikog anak? Saan tang itulog ng sikog ka? Ha? Ay atanak lang. Dungtunguan ka. Uncle, ulitin. Maudided na nabi ng panagpangkipikuan niya. Ada isagasagana ka, Uncle. Sala nga pang or. Ore ikarok ti magbaluda ng tibiyag mo. Nagpilit ka pa bagko-bagkuhan ka. Una sa angkit, pasatik na mabagbagim. Na? Hoy, Uncle. Ada isagasagana ka na tadam nga kutsilyo. Unang labahas. Ada ng regalo kanya kakaskwela ka lalaki. Ada ka no extra nga labahas ni tatang na nga pukis ni tatang na. Di ka mabuteng, Uncle. Tilabahas. May isa lang nga, kulam no. Hindi nakbutbut nga. Saan nag nga, amang butbuteng lang, Uncle. So, agan anad ka lahangin. Saan mo lahangin, ipatpatuloy titaga sa banggip mo kanya. Tadi kanto ka nagpabawi ng naladaw itong tiyanin. Manong nemi iniramid ko ti kasjay numampay awamat mabulod ko nang imandang ted kanyak tilabahas. Sa namudal mat ti kutsilyo. Tabarbarang konak no daytan ti pangrugyan na nga agbuteng kaniya. Manibot mat idin manong nemi jak maten na urayan ko may naksarkan iti kwarto. No pekasta manong nemi talagang alpas ipangedeng kon no makapagturpusak lagid di ko na. Katwen, di nakapagturpusa kon manong nemi rinogya kon tinagyaman kini Auntie Nelly. Auntie, agyaman naklaunay. Iti panangalayo kanyak, iti natay nga naggandahan, iti naganak kanyak. Kita sinungar ti kasidgan nga kabagyam dito, inusanga siya. Ilagyaman nakbada, nasingpad ka, nagagad ka, amom nga sakit, katulungan iti anak ko. Auntie, kabayla akong nagbiyak nga sisyak. Ano kahit mo sawal pumanaw kan, kahit sa tinong papanam. Makamutan, saan nakabaybayan hapon Diyos? At agad di naaramid mi, nga di mo kayat kasla, at kahit mo haliklikan. Awan di. Kaya di mo kayat nagbasa ti college, kabaylan ka magbasa ti college Hakanin natin. Ipayon to lang yung karagiti kasinsing ko. Ay, ang kagagang ako kasta. Nemel ba? Sa ating korte pa panam? Nakpadasan ito magigasang-gasat sa Jesudan. Ada ka din pagtarusam sa Jai? Ada textmate ko? Agpudno ka kanya. Ada ka din kaya't pumaliklikan dito. Auntie, amok nga, adad na nga kanunungan yun ang kilang nito siya. Adda ka ditakis ka naramid kang ka, ni Celine. Namintalo, Auntie, napanggap na karamasin.
Talo kong taway. Kinapod no nanti. Saan nga virgin ti barukong ko. Nagkaman na pa yan ti kwak di baba. Ngayon saan nga nagbalik eh. Diyak matitulog. Diyak man nagipulong kada kayan ti kabota. Butay nga kiti pangtana. Ngayon kabota pumanawakon. Agibag akong kang ka. At kang ganti no, siyak kuno saan iti papatsyan. Tipagyamanak, saan nga nagbaligin ni Uncle? Tipagyamanak, taray din na udi nga balag ko king kuhanak at saan namatin nga inaulit. Kaya saan namat gaya man nga ulitin? Uncle ka natin ito yan. Anti saan? Ang bagdanagan dyan, sumarsarong kaharak to. Di kayo pulos malipatan. Nakaigad na ako nanti. Adang orot kwarta nga ramatem? Karigit inintad yo, nainot akmet. Adamat basit urnong ko. Talaga ka di nga saan ka nga may gawin. I'm sorry, Auntie. Ito na ito ka papanaw mo. Ito bigan. Ay, alagad pa sensya mo na ang uncle mo. No, nasapsapa ko mga imbagam, di. Nasapsapa ko mamat ngayon sarding na kasi diyang aramid na. Kaya nyo ko masalsala nga din ng uncle. Saan ko mga rito tiyo puon ti pagkapapaan nyo. Yan tangang katsambat nga nagbalag yan ti. Alalakan no, saan ka nga may gawid pa eh. Melba, alakit sapay ko mga rod ta masarakam ti. Ay bagagasat mo di pa panam. Sapay ko ma. Sana kung ka nagpakada pa kay na Uncle Silin, ngam di kiti talo kasinsin ko manong naimit nagpakada. Agsasangit na manong. Ngam ko na kanakuhada, kaskasan nung talaeng umayk tumadla sumarsarong karo. Huwan manong. Nasakit man tiriknak ngumadayo, taragbalin matay nga napateg kanyak manong naimi ni auntie kasta matay ni kasinsin ko. Ngam naskan ngumadayo hak. Tanam na maek, saan tulat tangag sardeng na Uncle Silin, aging ka nga di agbaliki. Ang aronak at nananayan ko na balasang manong. Edi terminal tibus nga nagluganak dito'y nakasinabat manon ni Elena. Text-mate ko manong name nga may sakatulong isuna. Oh, Elena, napimpilas ka kayo manon ti personal. Siga, Melba. Ana, kasla amon bagay at katulong, no? Gusto nga lang kami. Napintas ka. Sumatlagay mga dawa. Nagpanggaban na ka ni uncle mo nga itidakas ka pati lapsat mo. Sa nga na ikari para kang kuha na ti amin ko, Elena. Una, kung bigaw na ita. Nagyamang ka kabuta. Naliklikam. Nagyamang ka ta sa nga nagbalagi. Adong amin kakasta ka. Huwag. Alamay ka din. I-recommender ka katakos ita and the Mr. and Mrs. Fernandez. Sadyay, agkasapunan na katulong. Gawa na, Elena. Sana ka narigatan manunaymi nga nang-adjust ti bagik. Nalakalang ti trabaho. No pa'y nalawat ti balay manunay. 5 kwarto, nalawa salas, kusina, garahe. Agdalos, iti aglawlaw, uneg. Dito trabaho manunay sa balilaing mat iti labandera. 5 agkakapsat, di bali pituda manunay nga pagsarbian mi. 5 agkakapsat, 2 at dati college sen, manunay 2 at dati high school, kan may sapa iti at dati elementarya. Agbadbada ng mga ibisina, the Mr. and Mrs. Fernandez. Magustuhan dito servisyo manunay. Nung hasta na makadalusa ko, manunay mi, aumat ng tubrak. Siyempre, cellphone Nagsapsabulat ka rin kagayim ko manunay. Alis to ak ngamin nga makalpas naman nalinis matidalus ko manunay ta masapak nga agriing parbangon no kasta nga agdalusa.
kang runan na uning mo nga talusak manong name di kiti siya. Kaya nga kinasarita nak ni Ma'am Fernandez iti may sakal daw. Melba, Ma'am? Ano't plano may tibiyag mo? Siyempre, pa nakatumbal tanapaap ko, Ma'am. Nang runa kat kasmat inistorya kada kayo nga nasapa ka na uli lang adamang nagyana kiti ay asidong ti ikit ko ang kasinsin diri tatang ko nga jay medyo na kay ruwamak iti kalisto ken pinas ti trabaho pag yung mama nagidata gapo kadakwada nakasusuro akta do nga trabaho di mo kaya tagbasa kahit ko unay ma'am no makaornong ak lagi di kat naganrolak do next year palubos ti apo babali mo ba't ngarapin nasapa kamot ka makalpas ka na trabaho agawit ka man no kay timalem, masapa timalem, di son tumanen ti panagdalos mo. Alisto ka kan napindas ti panagdalos mo. Awan reklamo na kita anak ko. Mabalimot na mga maya. Matpeno ka ornong ko nga i-advance na ka. Astigmat lang ti eskwela dito'y walking distance. Nagpintas sa gundaway. Nagpintasan man nung palubusan basta lasa mo nga mabaybayan ti trabaho kaya manak ma'am nakasasayad kayo 2 bulan man nung name iti advance ti sweldo ket napanak nga roda nagkahatang kari kiti masapsapol ko kalpasan na ket napanak na genroll iti kursok man nung name nga nursing nakasasayad o ni naabot Diyos siyempre kunak lang naman delay, may pasardeng pa lang ti panagbasak, samot gayam. Ibaglagi din ta ni Elena gayam ko nang recommender kanya kada Mr. and Mrs. Fernandez. Ibaglagi din manong name ta talaga nga napanunod tak ti pimano si Jaya. Ayan daang keke ni auntie. Ketkas iti impanamnamak kadakwada nga saan gumabaybay anti trabaho manong name. When? Talagang narwa makaparbangon nagtalusakon at tapay di kiti kong dawe nga rabii numatmaturo rin di kiti amok manong nemi kiti sun panagdalus ko nang rune ti si Aro dadayawan daw ni manong nemi ti kinalinis awan makita da nga tapok kunoan yaman di ta kaligidal-dalusan ang balinak nga ron nga katulong kin estudyante manong nemi ay nga siyempre nga doon di lalaki nga umarak ka niya. Sumipot-sipot daw, sumurot-surot daw, sumabat-sabat. Ado di pasweet, manong nemi. Sexy! I love you! Kung ko na. May sa kanakwada manong nemi ni Fernan. Guwapo ni Fernan manong nemi kan dikutse. Hi, Melba. Hi. Mabaling kang awisan. Sa din ako, ma. Merienda. O early dinner. Saan ka naruwang ng merienda? Di iruwam mo. Di iruwam ko. Tawan to mga awis kanyat ng merienda. Nagkiras ti tiyan ko na dumating talas 10 na stress. Di, kanamin ta ng merienda. Saanin, Ferdinand, gamak lang yan. Dinner nga nun. Masapak nga gawid. Mapasta klasik gawid akon. Working student tagabuak sa atbasbasa. Sa nga may bagay kayong kati. Kahit mo sawan, basta kakatulong, maid. Nagpintas ka. Sa nga may bagay kayong kati, maid. No kayat mo. Ikasara ka department. Ha? Abay mas daw ka. Kabailak. Bak nang kami. Amin nakidobag kada papakin ni mamagang itanda. Ipang ka di apartment. Kompleto dali kamin. At dapat katulong mo. Saan nga sikat agbaling nga katulong na dikat sikat agbaon. Tilang panagbasan ti asikaswam. At no mailiwak, kan mailiw ka kaniyak. Mailiw ta nga duwa, agdate ta. Agmall ta. Ag-shopping ta. Sa ta agkaid ta.
Ado yung mapasamak ti bagbagang Ferdinand. Sana kakas kaligiti naman ang mga babae. Among ka nga amin nga kalikagaw makit magunod ko. Pwera siguro ita. Di ka sigurado akas ta. Agbabayo kan to. Naging papakipot ka, agbabayo kan to. Among ka nga amin ako sunada ni Fernand kit magunod na. Siguro, para ka naging tayo rupat kwarta. No sisirapa mi dat kwarta, maalam mi da. Kat nabutbut nga mi da, kat mabutang da, agbaligi ka. Ngayon siyak sana ka mabutang. Nagano tulad ka niya. At ay pa panakil mo? Awan. Ni Apo Diyos te kaduwak, dinakbaybayan. Manong nemi sa nga nakapulos nga nang ipakita tanya mga panagbuteng ko kanagiti mapaspasarak mapadpadasa kakastoy. Awang nga ro tinarami doon ni Fernand Manong. Naman pa makulit. Makulit ko na. Taurin nga adadaywak lang nga ro din sumurot-surot lat. Adaki din iti second year college manong nemi. Edita. Ano pa anak iti library? Iti bangir nga paset ti lamisaan. Ada may isang lalaki man name nga madamang basbasa ti libro. Kastaman tinaramid ko manong. Aganggang iti talyawa kisuna siyak tikit kitan. Hi. Ita kapay lang makita. Orisi ka? Anong kursom? Nursing. Sika. Accountancy. Transpiriya kami. Gabutirigat ti managbiang. Pimanaw kami sa dyan lugar. Kaya dito yak. Naitulit trabaho. Trabaho? Working student na. Agigan ang italyer. Mekaniko? Medyo. Manong nami nakaigim ti bullpen ti kanawan nga ima na. Isut pagsusurat na. Nakababa manong nami ti may nga ima na kunak kumangim. Kaslawan. Hi. Nagan mo? Elmer. Sika nga eh. Melba. Kasla maawatan na manong nami iti palang kita ken kuana. Edi, ta isagid na ti may nga sa ima na manon nemi. Naka? O, man kaya may nga ima na? May mesa ti imak. Kawan ti kaningid ko. Kanawan lang. Kasano nga pa nag-mekanikom no may mesa ti imam? Alis tumod lang. Dati may nga imak, kaningid ti saka. Stagayam. Nice meeting you, Melba. O ni siya. Maragsakan na makamamukeng ka, Elmer. Day din manong name iti nang rugyan iti kinasingad mi ken ni Elmer. Ako'y kuyog kami manong name. Kat naman pa'y awawisan nag-idi ni Fernand ngagmerienda yung saan ko pinatgan. Ngayon di, tani Elmer manong name iti nangawis kanyak nabang kami ti kantin. Di magadakas manong name at damat dito ni Fernand nga dadua kadua ng babae. Kinita na. Kinusilapan na. Idi madlaw na manong name nga may mesat ima dati kaduak kastaon iti garak-gak na. Nakigtut pa manong name di babae nga kadkadua na. Oh, Happy Fernand! Saan ka nawam? Makakatawag lang. Makakatawag lang. Nagitagin didi. Kunam lang no sanda nga. Napili. Nga makapili damat ti perdi. Tinalyaw ko manon name
ni Elmer. Amom ka di sunat. Amom ni Fernan. Sige ka. Pasaray. Lastog sunay. Isut na lastog dito ako ang university belt. Hamol ka pang pasaninada. Sige agurdar kan. Agurdar akmet. Agurdar tangan to ha. Mamahan kami manunay dumasadag ni Fernan ako na plano malalaki. Hey! Melba, kumusta? Dati ka din nalang tinangisukat ng kanyak. Anong nangisukatan ng bagbagam? Kit ex ka, agagang imbaga mga agsinatan. Dadagayang pukol. Anong isukatan ng kanyak? Pare, hangka kumamang lahi sa kasta. Ha? Kanapay mo ko noon. Agpepeso mo na. Pukol. Nakaang-ang-ang kasi ka, Melba. Dinakayat. Nanti kayat mo pukol. Masang PWD, person with disability, inutil. Saan ang inutil, pare? Nagawasang inutil, kurang ka eh. Nakurang di masang imam. Uri nakurang di masang imam. Kabaila ko rin manot ka din nanong ko. Ah? Hoy! Ang kalaga yung nalastog ka ba eh? Sige. Elmer, saan ko ha? Talaga dapat nga paritam. Lagi-lagi pa ha? Uri na sisyaklain. Awan ka ba ilam kanya? Karatista ito no. Black belter dito eh. Kit no ayaba akong di kaduwak. Ilugis-lugis na kan. Ay, anak ko niyo, tala kayo. Magayabak si guard, doon di kagtala. Kinunata king ko at ikantin manong neme. Timalaw ni Fernan. Mangipangpang ta. Kunana. Danto aldaw yo. Saan ka nga boteng, mare? Ibagam lang, nung ito aldaw. Nung ang anyang aldaw. Nung sa dinyo akorba. Elmer, saan mo ko mga tutupan pa rin diyang lalaki? Nabastusan na ka rin diyang lalaki. Ibagam ka niya. Saan na ka mabuteng? Nakasagana ka magipusta tibiyag ko. Masalak ni ibang ka lang. Taapay? Kaya ba't nagbaling ka nga napating kanyak, Melba? Kaya man na, Elmer. Yung mabaling ko awang ko may sakripisyo. Saan ka ko mga kalaban kini Fernan? Gabukad yan. So nga ko na, mangipangpang ta. Kit siguradong ipatungpal na. Ang mga nodan tukong taway nga, matyambaan na ka. Matyambaan na ka. Saan ka mabuti? Kalpasan lahing titalo nga aldaw manunaymi. Kalpasan na ding enkwentro de Fernan kini Elmer. Naudihak manunaymi gabuta. Alas 5, iti maudihak lasik. Inuroray nakmanong. Naman pa yung magkakengkuha na manunaymi nga agawid latan. Naruamak met o rekta walking distance. Inuroray na ka talaga manunaymi. Kaya nagkuyog kami, tap na itulod nak manunaymi ti balay nga paggiga na. Idada ka man manunaymi ti corner. Nagsapalan ti kalsada. Manipot ti highway, aging gangat ti sumrek ti kalsada nga agturong iti balay. Nasipigat din manunaymi, tarabin. Inipagkamom, tadoopat nga lalaki, ganang saad, iti dalan mi. Hey! Pukol! Natsambahan ta kamat italangan pukol. Opat kami, dito sa sika. Oray sa sisak lang. Alaga nga bulbulwang kayo ta. Ferdinand, saan ka kumagaramit itakis? Awan ti basol na Elmer kang ka. Sa mga kanaw isona. Kahit kung lay panagnagkang ka, Melba. Nga ad-ada, nga deserbak,
nga siya tirumbing nga ayatem nga saan nga reta nga pukol. Melba, Elmer, no ata naliklikan ta. Itarayan ta ida. Saan nakatakrot? Wala nga maupat da. Uri manuda. Agpakni ka lang. Hala, ang mga nadapay namin, taka sa mapasamak ka. Hindi napakadalagan. Nagplastar manong naimi ni Elmer. Buhin. Nagplastar mat ni Fernan. Nabagbakid manong naimi ni Elmer nga manatay-tayag ni Fernan. At atidog da kiti ima na kinsaka na manong. Edi dumarop manong naimi ni Fernan flying kick. Amok na flying kick ata. Pero may intarayan ng ilagto ko kumugtar. Ngayon nakalalis tumot manong naimi ni Elmer. Nga nang sipakol keng kuwana. Arig na dinapay na ingato, ti may saka na, ti panang flying kick na. Edi tagdison, ti saka manong naimi ni Elmer, iti saka na, kat siyempre. Natulid, uray lang na nabtuog manong naimi. Oh! Sige! Tumakter ka! Kakadwa! Daropin nyo! Talon di kitang palawlaw kang kuha naman. May sangag pa iso ima manong naimi ni Elmer ng nakalibtak manong naimi. Dagiti saka na, ti may sangag ima na, basta kumugtar, makatama, no dumanog, makatama, wan manong. Hampulos ka nakabales, dagiti talo, kastamatan ka ni Fernan. Sige! Tumakter kayo! Ipanaknik yung kabaylantan. Ori may sa timak! Sige! Timak daw dangag pa sumanon na himikit nagkikidandang nga di marop nga upat. Pinidawil amin ida manon nemi ni Elmer kat siyempre. Nagadan ti dua nga napidawil na natulid kat sana insublat na pinadawil ti dua pa. Sana inlusak ida manon nemi kas kasta oray di pa nagpakpakawanda. Padasin yung tupay nga ramidan di kastoy. Ulitin yung tupay! Hoy! No dan tuman mamok amang bastos ka ni Melba. Dakis di mo masama kang kuhala. Sige! Pumano kayon! Try ko yon! Pumano kayon! Inang-arakop ko anong name ni Elmer pasatin nagpanagyawan kang kuhala. Nagyaman na Elmer. Nasaktan ka? Inutayan tinasikit. Ano ka tanong? Alis to na tibag na to, makaawid tan. Yaman mo ko kada Mr. and Mrs. Fernandez. Manakawat da, nasyad da. Kawat pagtanagan. Dada ka din nakita, nasiputong nga, nagdiso nga danog ko kugtar da. Awan nga rod eh. Nakalalaing ka. Ure gaya may sa tiimam kad naglaing ka. Manipod met idin manunay may awanin kanyaman na panagbuteng ko karigit lalaki nga mang bastos wanag kursunada kanya. Sinardangan nakmaten ni Fernan Manong. Aging kang padpada kam nga adda kami ni third year college kani Elmer nga dito'y maten Manong nga nasangal ti ayan layat ni. Halos agpadpada kami ti kasasaad Manong. Ubing pa kano iti nagtrabaho iti talyer Manong. Iso nga oray no mamaya sa tiima na kat alisto nga nakasusuro nga agtarimaan. Oray mamaya sa tiima na Manong nami haan na nga dagsanan unay iti bagkatan na. Napanag daytoy iti may nga aldaw nga bakasyon Manong. Nagpakadakmat kada Mr. and Mrs. Fernandez nga dapapanak kat pinalubusan dakmat Manong. Napang kubinuya isuna Manong nemi nakasanot ka alisto na nga agwarwar kaligiti makina nga tarimnen ori may sat ima na Manong na ama nakalalisto no adag igaman jamay sa nga ima na kat adda ko maalain jamay sa nga awang met hanamat maala at may masamati ima na di sa kanat pangalan na wan Manong
May mayat ka buyain. In video pa diyan. Apa yan, sino tingnan ka ba yung video na? I-upload ko to. Adon to lagi dito comment. Ako na dagat na. Wala kayo may message imam kit talaga nga alisto ka, ang laying ka. Baka ag-viral to ito i-upload ko. Mangkor ka baka no adda mo ta kursunada kanya ket baka maadan ka ti kasosyo. Isukan takbay lang sa bali. Uno mga lakabay lang ti kasugod ko. Siksika laing malma. Yung nagyaman na. Ta nagsapat ti dalan ta. Siyempre, halos agbat pa na ta eh. Naunilakbat ka dambang, kastamat kang ka. Ngayon, hanga nakalapid, saan ngisot nagbaling at tubing tapno, gunoden na tarapaap ta. Nagbaling nga tulong, iraprabing ko nagbasa, si kamet, naglayang ka mekaniko. Ada kami manong name di Porcher College, di awisan nak ni Elmer. Papananta? Birthday ko ita. Ha? Abay nga di mo bagatap no? Anong kasaganak ko? Nang kasaganak tirikalog kan ka? Kitawag tulat ng tirikalog kanya. Kaslamok na dati panunot mo ha. Di mo ka ni kayat? Kit mo isumuntin ay kari nga mapasamak. No itan, akin na nakarod. Ngam no saan, di kan saan pa ay. Iba't patig ko na wanay. Kit, doon yaman ti mapasamak ka na ta. Saan ka ito nga baybayan? Nag-dinner kami, manunemi, napainom na, manong. Kinay kahit kumatiminom, tabaging kat itinervyos mo nutur, mangdad kanyak titured ko na, tamang ang kidi, nagpapaiso nga. Gunudan nanti amin ko mano. Nagpaiso. Nangalakam ti taxi, kamok itulod na ko, jabalay, manunemi, ng bigling liko. Idadda kami niti, may sanga silid, ti may sanga motel. Elmer, kahit kang arakupen. Arakupen na karagin ito nga imam. May masa malat ima ka. Ngayon ori may masa na irot. Kaslangakla inigpilanan nga partes ti makinang atartaramnam. May isa nga ima na takyag natin ang rakos. Inigpilan na manong na ini. Sanay niya sa dagtirupa na itirupak, manong kat naglanang hindi bibig. Oan, manong na imi, damok unay, amarik na tibaran na bibig. Bibig ni Elmer, kada bibig ko. Gasta unay ti panang nanam na. Oan bang gusto kla unay ti bara, kan panang nanam na kada bibig ko. Ay, manong na imi. At may isang ima na tinangikatin terawatek. Kasla nakalaalis to, kasla na tayo may isa ko mga makina nga warwaran na. Kasla mo lang makinan nga na perdi naptarimnim. Labusan ka, akas pa ng labos ko ti makina. Kalbasan na, siyempre, aramatic to na trolls ko. Tapno, imbes ko tarim na nak, baka dadailan na. Nga napupuutan manunay ang padpada kami nga lamo-lamo. Uhanin pa busoy kon manunay namin pinsan salsalmat-matak nga kinabirhen. Tamo gusto akmet manunay ti aprus ti kakaisuna nga dakulap na. Yan panang di gusto na kanagina kakabara agek na tinaduman tumapasat ti bagi. Kanagin ibibig ko, ititangin ko, itibarong kong ko, Elmer. Nalayang ang mekaniko, manong. Ore may mesa ti ima, nakaslado. Mapaggagandan na ti amin, manong. Nakalalis to nga, agkarawa, nakalalis to nga,
aga prus, nakalalisto nga kurimay man. Anamin pinsan, aging ka namin pinsanan manong nemi nga binurak nan ti salamat batak a kristal. Nga ito dahil ang gandaway manong nemi naman pesang kami pa nagkasar kini Elmer. Nga dahil siguro tinaikari nga talaga panangisuko konti amin ko di may isang lalaki. Agas kini Elmer ng ipatpatig ko unay-unay, ken patcheck amang ipatpatig unay-unay kanya. Sino nga ron dagiti asog ka na ring manong nemi, na ulit-ulit iting kampanagampayan. Oo, Elmer, Melba, Elmer, Melba, Elmer, anak man, Elmer, Manipod mo't idin, manong nemi masansanin nga ulit-ulitan mi iti ag-check-in. Lasem, manong nemi. Maglakid din ta. Ako matagbalin manong. Tanong nga ta, adagbalin baka numaati pa, ti panagraduar ko. E dito dandanin manong nemi di graduation. Pero idintag yaman kada Mr. and Mrs. Fernandez. Sir, ma'am, thank you. Ito lang ito mga pagturpos kanton. Melva, may war mo ito pa nag-board mo. Kada danton na mga halaking kang ospital. Ang narigat nga sumrag tiya, kasking ka, kursom nga nurse. Taado dito, tigagsasapulat ng ospital. Nang runan, no, kayat mo, sumrag iti private. Makapagtrabaho akton. Awan ton ti katulumi nga para dalos. Taabay sir, ma'am, no adan trabaho, papanawan nakton? Di mo ko nga ituloy mo na tatagpanagbalim nga para dalos sa trabaho ka. Masapa akmat nga ngring, makadalos akton. Ito no, eksaganak matan nga sumrag iti trabaho. Nung as pagarigan ang day opak, di at panawang ko ang trabaho. Nung as pagarigan sukat iti oras ko, 6 to 6 iti rabi, kan naman sa angin 6 to 6 iti bigat. Awan pagdarakan nyo, anong amin na pagrabagak sa akbay nga sumray kak to trabaho. Hindi ka nagsweldo ka kas nurse, nagsweldo ko pa kas katulong. Orasan kung susweldoan, tadam tumatong kwarta. Ay, manlata. Tayo na tiplanom, di ka agurnong. Agurnong kayo Kini Elmer. Dahil ito nakasagana kayo ton, dahil ton. Talagang sabul kam ton di kasukat mo. Kaputa, agasawa kayo tumatong kini Elmer. Ore de kita anak da manon nemi bagbagada nga dakkel to ti kawad awana kon. Sa nabalik. Nakasusulo kayo magtrabaho. Mabaro kayon. Balasang matanti bordakyo. Nagbaling kayo magkanasigpet. Halos to kayo makasurusuro no kahit pasuruan. Sabagay tita. Tita? Ay sabagay ate. Oras anton nga mga ala da mami ka ni daddy. Di para dalos, dakamton tang dalusan na salas, dalusan na kwarto na. Kaya nag-schedule kam to ang dalos iti aglawlaw. Kapto na kastakit. Makasursuro kayo nga talaga. Saan yung to ka sa kapadigan nga bailan, kapag bisikit pa nagbasa yo, mabalin to ba't nga tanga mga alad na mami ka ni daddy, yun kasukat ko. Yung magiging nga balasa kang pay, o ito trabaho ko, di tuyak pa'y laeng. Sabi ko mga rod, makapagturpo sa tupay, sakbay nga pumanaw ka, ate. Nagturpo sa nga rod, normal ko di board ko, ang pagpada kami manunay, may gini Elmer, aging garog yan mintag trabaho.
Masan sa natamet every weekend, manong nami, ag-date kami, Friday evening, huwan manong, sakam tumanin mapan iti hotel, ngagpapas. Kahit kung ti ka na. Ha? Kahit kung nadananak ta. Di, pututan na kun. Sabi nga minahon namin natatagbalin. Baka tumtumar ka, sweetheart. O saan ka nang tumtumar? Sa alangan ay mapatangno ka sa pagari ka. Ada mo digundawin ng sabat na, di ba? Okay. Agtulag ta nga ni bag. No lakid din ta dan to nagpitik iti saklot mo. Ison tumatan ti panagplano at kalaysata. Ngem no awang pa'y ti panagplano. Ito na minsan nga daw manon na may nabis ko ti boyfriend ko nga ni Elmer. Ngayon kam sumurong kar manon na may iti probinsya nga nagkapwa. Tamani po dito ng timalawak manon na may inamton nga tawen nga sana ka nagpakpakita. Kaya saan ko matidang ang kinonkontak? Saan dak mada kinonkontak? Kapag kam ngorot nagbakasyon manon na may katap na maamuak dito eh. Nga nabayag gaya man nga tayo ni Uncle Celine manon na may. Away nga dito malapit na kamuan. Di ak matamot sa cellphone number mo. Palasan ko. Si Kaman. Abay nga di ka malati mong tawag. Amoy at cellphone number ko, anti. Nakabunbuk ka na kayo. Napukaw ko. Dito sa cellphone ko. Kahit oray nga tamad no timawag ka. Saan ta nga lata na pagkunda ka na sa cellphone ko nga. Nga dati nga, numero nga mo makita. Saan nga ison? Narigat lang tagay marot. Ano din patay na Uncle? Pinaltugan na. Ano yan? Nagrelasyon Uncle mo, iti babae nga daan na asawa. Binagbagak mo. Nga mapnag kuman iti siya. Mapnag kuman kaniya. Diyan mo. Pati madya babae. Sinulit siya naman ti asawak. Lalaki lang ti asawak. So nga, pinatulan na rin ang babae. Kumusta nga ti kaso na nanti? Pasaray, maawagan na. Tapos madangag ti kaso. Tara di asawa, di kapit na. So ti prime suspect. Ngayon nakurang na ti ebidensya. Ngayon na kumatag saksi di asawa na. Kontra ti asawa na. Alas to kumalain. Hanggang sinukurot ti asawa ko ma. Ano dapat lamang kanunong ka ni ti uncle mo. Siyempre kanunungan na ti pa kapamilyana. Kala, oray ka na ginilan ng uncle. Oray na saan kami lang narigatan na. Han. Ikaw nga marigatan na ka. Nagpadpada nga na ti college na gitiduwa. Pahimanti, tumulong ha. Yan dangit saan kami pa nga nagkasar kinim. Elmer, tumulong ha. Kaya oray no, agkasar kam ton, agasawa kam ton, no, laki di ta kabailan mi. Komprometi mabali may tulong ka. Para ka naging ikasinsing ko. Kasta o nangarot ti yaman, kin iliw kaniyak, manon naming kasta akmat kadakwada, nagiti talo, nga kabidwa. Kat kunada, nga itata nagsubliak, kanamudan, nga okayak, kat naaladan sa number ko, kat naalakmat ti number da, agtultuloy ko malatan ti komunikasyon ni. Huwag ko nakmat. Nung agasar kam to kini Elmer nanti, takay nung alak ka mangitakder kanya. Agituan ah. Nabing binas kumapay na sumibiyag na di Uncle.
Iti anda nagpitpitik iti saklot ko manunemi eso da ito yan iti senyales tapno tulagan mantikal na isami kin Elmer. Natulag nga rod manunemi kat dua ideng nga bulan ti tiyan ko iti maangayan ti kalay sami. Kat kas iti kari ni auntie ken iti akid daw ko ken kuanam. Iso tinangitakder kanya. Matanda iti kapiduak manunemi kat maragragsakan da makikita iti ragsak ko. Naragsak ka, auntie. Papi, auntie ko na. Ay, ate ko na kuma. Ngam ori no, awan may sangasaka ni kuya. Guwapo. Kinalibtaklat ta. Una, nawan may sang mekaniko dati. Tanak at accountanten. Ang mga opisina ti bangko. Ori mga opisina, mapanlat tamat agtariya. Atawagan na madlatan no, adrete patarimaan daking kuana. Kabuta, isukanot kalalayan pala nga mekaniko. Nga doon kita amuna, nga saan nga amuna kita dumakadwana. Kaya nagpaiso dahil tama nung dami. Na ore di adan kabukbukodan mi nga balay. Kaya damutan katulong mi panakayaya manong nami. Amang iwan kini Junior no kasta nga mga opisina kami nga padpaday ti asawa. No kasta nga bakasyon manong nami. Ore Sabado ken Domingo, itultuloy ti asawak ti mo pa nagtrabaho. Di mo unay, honey. Kasapulan eh. Di mo kahit pagyamanan ta awan ti bakasyon ko. Ore saan ang mga opisina, adala ta pagsoldo at ay mawalat inalamon. Makiinanaak, do sumangpet, kadadakan, kadanda ni Junior. Nanayunan pa iti may sang anak ming manunemi iso di Jennifer. Lalaki ken babae. Adamadla tani di kundaway nga tumawag nga umasog ni Auntie Nelia manunemi no kasta emergency pagkasapulan na nagraduaran manunemi ti inauna kanadang trabaho na ngem nagasawa mo't kandagos. Iso ka talagang hanga nakatulong. Iso ka patpatulong kanyak ni Auntie. Tapno agraduar pa iti dua iti kolegyo. Huwag manong. Damat kit disweldo na ang imsang umanay para iti panagbasa iti dua ang anak na. Imbag manong nemi, tagpadpada ka mga trabaho ti asawak, adapi extra job na manong anakdakil pa iti sweldo na. Dahil ko mamakalawas nga sweldo na at panakop obusina na kit duwang aldaw, di extra job na dakdakil pala iti sweldo na iti duwang aldaw manong. Special pa nagtrabaho na. Dahil tayo talaga nga narigat nga may taramnan iso itiya itadaking kuwana. Mawanon sa pulag pa manong name itirak sa akin nos ti biyag mi nadaan kami ti kamukbukodan nga balay duwan nga anak awan pa di ba anyaman nga nakahanang nga nagapahami ti asawak alis to mi nga sulbarin at daman nagidisan mi pagkakinawatan kanda maangin nga susi. Kanuman pa kas diya manong name naragsak kami. Kada naragsak ko mati tumulong kada kiti kakamagyak ng runa. Kada kiti bilang ko kakapaset ti kapamilyak di nagyanak manong name. Kaya kang kanayon nga kararag sabi ko ma tagtultuloy ti ragsak nganta kada kami awang kumada kiti dumteng nga nakana iti biyag mi. Umanay kuman manong name iti naglamas apa sagrap mi ka nakiti na rigat ken naladingit nga pasamak ti biyan. Gayam kada kita glasat gumununa na iti rigat ken ladingit apitan da ti kasupapak na iti masangkuhan nga daw. Kada taunay iti pagyamyaman ang hikinabot Diyos. Dito nga ti pagkasalita akmanong kadagyaman naklaunay iti anos mo nga nangibasa ket sabi ko mga tadamat na ibating nga adal liwliwaken pagsarimingan ti biag kadigiti padak kadim nga nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuoy nga radagyaman nga pagayam mo Melba.